lumang itanong pagkalibot itanong katitiro magpapaiso among kurban ikabutan bisan dili papuras kami ipapaunang kami na masirang makulang sa tinatubon ang pagtago ni among kurban pinawiti na aming pinag-ibon ng paraiso tirigan na buhit diri iniismulado turong bilit na masilang itatao sa litang sigo di makuli magtrabaho kapilang tulong itrabahanti nais ako namin kay diri ka di magpalugi mapaunsi ito iba katrabahanti paraiso dirigan na buhi kung diri iniismanado puro bulit ka masilang nagkatao sa bitang sa'yo di magmulay magtrabaho at among kurban ikabutan bisan diri pa oras kami ipapauna kami nagtatrabaho masira o maura sa litang sa'yo di magmulpa pinawili ka aling kayo hindi mo na magparaiso dirigan na kung diri iniiswanado turutulit ka masilang ikatao sa litang sa'yo di magmulpa magtrabaho kapilang itrabahanti hais kong maglawi hindi kami mapalugi mapaunsi ito iba katrabahanti paraiso dirigan na buhi kung diri iniismanado turutulit ka masilang ikatao sa litang sa'yo di magmuli magtrabaho kung bulan natin napabahanti nagtidyo ka lipunan masidyo na tulang itanong katitiro magpapaiso at ang kurban ikabutan bisan dili pa oras kami ipapauna kami nagtatrabaho
masira ko'y maulan. Sa liit ako ng pagkukunan ang kurba. Hindi na atin ang iniwan ng paraiso. Okay, damo salamat Sir Jojo Asadon. Usa ang atong balik barangay. So sir, damo salamat ang iyong pagpakita. Ang imo dako mapagugmahan iyong barangay. So ganang gihapon kan Ma'am Lelebet, ang atong sa gihapon nagbisita di Kampaha General MacArthur. Ma'am, damo salamat po. So before we continue to our